Magandang araw mga idol. This is Air Metal Guard main na naman tayo, no? Andun tayo kanina, naglagay tayo doon. Ito naman sa sasakyan ni sir. Sir, anong model to, sir? 96. 96 model na Honda. Honda Civic. Oh, 96 model na po ito mga idol. So kaka-top overhaul daw nito. So syempre nag-top overhaul kasi marami na mga carbon sir sa loob na. Dami na, oo. Oh, yun. Ito pong Aero Magic Guard, Aero Metal Guard po ito. Yung mga carbon dyan sir, pag ngayon pa lang lalagyan mo na siya ulit, hindi mo na siya maitatap overhaul or mayo overhaul. Last overhaul mo na yan. Naniniwala ka ba? So ito po kasi sir, ay salbahe po ito sa mga carbon. Hindi po makakapit yung mga carbon na nagdidikit dyan sa parts. Siyempre dudula siya rito sa ating Aero Magic Guard. So medyo mainit, dyan lang magbiyahe sir. So mapapansin mo po, yung init ng makina is maliles po sa normal na ngayon, wala pang Aero Magic Guard. So ikaw na sir maglagay, kaagad. Yan. 96 model na na Honda Civic. Yan oh. Sikat na sikat to nung panahon ng kabataan nitong makina na to. Yun. Ininom mo yan, mawawala din ang carbon sa iyo. Yun lang. Alright. Taba, wala. Tapos i-rev lang po natin ng konti para ma-mix yung Aero Metal Guard sa parts ng makina mo. So dapat every change oil na sir, lalagyan mo na siya para hindi mo na makikita ulit yung nakita mo dyan. Yung nasa loob ng makina napaka-carbon. No, nahirapan yung mekaniko dyan, yung pag bak sir, no? Yun ang iiwasan na po natin. Yan ang ating Aero Metal Guard, Aero Magic Guard. Yan na po yung mag-protection sa makina nito. Tulad yung mga nilalagyan natin ng mga sasakyan, ay yun naman po yung number 1 na trabaho niyan. Yung protection sa makina. Okay sir. Start the engine. Pag-order po kayo ng mga idol, ayun makita nyo, for gas and diesel. Tapos TMG, Magic Guard Engine Parts Manufacturing. Yan dapat ang may gawa para legit po ang inyong mabibili. Tapos syempre mayroong flag ng Pilipinas. Ito yung nakarating sa Italy, Jeddah, South London, no? Yan sa Saudi. Yan oh, meron tayong mga video na nakarating sa ibang bansa yan. Sikat na sikat doon yung sa ating mga OFWs doon. Tapos may nag-PM po sa akin, nag-o-order sa Canada. Ako sir, ay pensya na po. Kung meron po kayong kamag-anak na pupunta din sa Canada, pwede po kayo magpadala nito. Pwede po ito sa aeroplano. Yung mga konti lang, mga 5 piraso, pinapayagan po dahil meron na pong nakarating dyan sa iba't ibang bansa. Tulad ng Italy, Jeddah, Saudi, South London. Mapapansin niya ni sir, yung RPM niya, pag nakahalo na yun dyan, mas mabilis pong umakyat yung RPM. So doon pa lang makakatipid na po kayo sa gas kasi konting tapak lang. Tapak natin kay sir. Ano sir? Mabilis na makiat. Patingin nga sir. Hindi naglalag? Wow! So narinig mo yung makina, no? Oh yan, one more time. Wow! Tapos kahit tapakan mo siyang ganon, yung makina mo, hindi ka naawa. Pagka yung makina mo, walang Aero Magic Guard, pag tinapakan mo yan ng ganong RPM, yung makina mo, ano na siya, yung parang ano ka na pakinggan, naawa ka na. So ngayon, one more time nga sir. Tinan mo, maawa ka, tinan mo. Wow! Oh yan. Si sir po, napanood lang din po ako, nagbibideo ko doon kanina. So syempre, tinesting niya. At ay napatunayan po doon kay Sir Sam, yung kanyang sasakyan na 2020 model na RAS, ay talagang napatunayan po na the best. On the spot effect po ito mga idol. Kaya babala, pag ilalagay mo sa iyong sasakyan to, ay on the spot effect. Hindi mo kailangan maghintay pa ng napakatagal na panahon o ilang araw na gagana sa iyong makina. Eh ngayon lang, ito nga lang yung ginagamit pag nagpaparehistro yung mga diesel, no? Diesel, pwede po sa diesel to. So magpaparehistro ka, ito ilagay mo para pasado ka kagad sa smoke test, no? So yun sir, maraming salamat ha. Sa ulitin, sa susunod, pag change oil ka, lagyan mo ulit yan para hindi mo na makita yung mga carbon dyan na nag-overhaul kayo, no? Okay sir, one more, bigyan mo nga ako na sa ngaya. Yun, maraming salamat sa munod ng aking video. This is Aero Metal Guard main, Michael Cagara. Kung gusto niyo mag-order nito, COD po ito sa Shopee, no? At ay meron tayong money back. At ay syempre, dapat ay kaya itong orderin mo, palaging may flag ng Pilipinas para alam mo galing sa Pilipinas. Okay, maraming salamat. God bless every day and woo! Bye-bye!